2. 1, 2, 3, 4. Ayan, dahil birthday ni Mariko, iso-surprise ko siya. Hindi ko siya binilan ng cake. So, gagawa na lang ako ng homemade cake para kay Mariko. Habang tulog siya, ito yung mga gagamitin natin sangkap para sa ating cake. Meron tayong Choco Strawberry, Strawberry Cream, and Whip Cream, at saka yung ating pang toppings na cherry. So, ito, strawberry jam to. Pero, itatry ko para sa cake, di ba? Para hindi na ako mahirapang mag-mix pa. At syempre, gumawa na rin ako ng cake na ang recipe lang niya is egg and all-purpose flour and baking powder. Yun lang. So, kunin na natin ang ating cake. Ayan, ito na. Ito na yung ating nagawang egg cake. Yan. Basta yan. Ang recipe lang nito is egg and all-purpose flour plus baking powder. Yun lang. So, let's begin. Dahil hindi mahilig si Mariko sa chocolate cake, so, strawberry cake ang gagawin ko sa kanya. Ayan guys, nakagawa na tayo. So, pagkagising ni Mariko, ma-surprise siya. O, diba? Kaway-kaway. Ayan. So, bukod sa homemade na siya, masarap pa. Naku, patay tayo dyan. Ayan. Para magkaroon tayo ng design. Ayan. So, yan yung favorite na character ni Mariko. Okay ba guys? Yay! Meron na akong pa-birthday cake kay Mariko. Yan! Happy birthday to you! Tulog pa siya eh. So, ayan na. Dahil special day mo, Mariko-chan. Otajobi omedeto gozaimasu. Siyempre, dahil special day mo, special cake din ang ginawa ng ayong mommy. Ayan. So, happy 15th birthday to my Mariko. Hope you like it. Enjoy your birthday. So, okay. Yung dito sa baba, medyo nalulusaw na kaya ipi-freeze na natin. Lagay na natin sa freezer. Ayan. Kaway-kaway.
O, diba kung bumili tayo sa labas, mahal. 3,000 plus. Kung homemade naman siya, nakamura pa tayo ng, nabili ko lang 1,000 yen. So, pag bumili ka sa labas, 3,005. Ang pinakamagandang design is 4,000 plus. So, okay guys. Magluluto pa tayo. Happy birthday, Mariko! Okay, utateo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mariko-chan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy 15th birthday. I love you. I love you too. Thank you. Okay, blow the candle. That was fast. Okay, itadakimasu. I'm starving. Okay, let's eat. Ayan, ano to, carbonara. Carbonara. With ham. Ham lang yung ano niya guys, yung ginawa ko. Nakalimutan ko tong i-video kasi sa sobrang busy. Teka lang. We're both distracted. Yeah, kasi mag-isa lang akong nagjujumbi ng pagkain. Binili ko yan sa Daiso, yung ribbon ng cake. Yan, cute nila. Ang cute, di ba? Si Hello Kitty. May pagkakulang pa pala, hindi busog. Pag kulang pa, edi kukuha pa tayo ng panibagong carbonara. Kasi iniisip ko, ano ba mga lulutuin ko? Kaya hindi ko tuloy ito na i-video. Yung paggawa ko ng carbonara. Ang galing pa naman ni Mama maggawa ng carbonara. Syempre. Dozo. And for me, UK ako. Itadakimasu guys. Kain tayo. Simple lang, pero importante, may handa si Mariko. Dahil dalawa lang naman kaming kakain. Cheers! Happy birthday! Cheers! Ups! Oh, you mean the one with like looking like a square? Yung green, Green. pang cake talaga siya. Do, may carbonara do. Yummy. Yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Chim-chim. Nawala guys yung aming pangkat talaga ng ng cake. O, diba? Ang galing ng cake, diba? Kasi pag bumili kami ng cake sa labas, sayang pa yung pera. Napakamahal, diba? Eh, yung sariling gawa, Mura. mura. Can be worth $1. Anong $1? Wala ka naman sa talaga. American gin ka ba? Probably. Ba? Eh, she's so nauubos ko na yung spaghetti. Okay lang, kainin mo na yan. Aki's homemade cake. Thank you everyone for watching our video and happy birthday to me! Yahoo! Yahoo Japan! Happy birthday to you. Thank you. Thank you. Bye-bye! Thank you and bye-bye. Make sure to stay safe.